Okay, this time, oras na ito na sa 5:48 na sa hapon. So, mamati na kita sa katapos ng mga ambahanon ni Kagrupong Roger de Tablan sang barangay Talusan, Dumangas. Ara pa si... Okay, Kagrupong Roger de Tablan. He's Brian Remix. Dumangas Mix Club at Radio FM. Okay, sa iyang katapos ng ambahanon ang Buksan Muna. Okay, palapakan natin si Kagrupong Roger de Tablan sang barangay Talusan, Dumangas. Buksan mo na, o giliw ko. Ang pintuan ng puso mo. Kumakato itong aking damdamin, naghahangad na iyong mamahalin. Kay tagal kong ninanais na makamit ang dalisay mong pag-ibig. Ngunit ako'y ay iyong pinagtatawanan. Sabihin mo kung ano ang dahilan. Yeah, baby! Dahilan ba ang aking katauhan? Sa iyong ganda ako ay alangan. Katapatan ang tangi kong kayamanan. Kaya sinta, manalik ka, buksan mo na. Buksan mo na, o giliw ko. Ang pintuan ng puso mo. Kumakato itong aking damdamin, naghahangad na iyong mamahalin. Kay tagal kong ninanais na makamit ang dalisay mong pag-ibig. Ngunit ako'y ay iyong pinagtatawanan. Sabihin mo kung ano ang dahilan. Dahilan ba ang aking katauhan? Sa iyong ganda ako ay alangan. Katapatan ang tangi kong kayamanan. Kaya sinta, manalig ka, buksan mo na. Kaya sinta, manalig ka, buksan mo na. Kaya sinta, manalig ka, Yeah, baby! buksan mo na. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, salamat gid Kagrupong Roger de Tablan sang barangay Talusan, Dumangas para sa iya katapos ng ambahanon nga Buksan Muna.